ang oras sa 4:06 ng magandang umaga. Umaga na! Bango na! Narito na ang mga todo-todong pagbabalita. Todo-todong pagseservisyo publiko. Balita! Todong lakas! Mga ulat na masusing kinalap na mga DWIZ Patrol Reporter, Provincial Correspondent at Metro Patrol Volunteers. Sigurado at nangungusap na mga balitang sinulat na mga dekalibreng DWIZ News Writers. Balita! Todong lakas! Napapakinggan sa buong bansa at sa buong mundo gamit ang makabagong radyo. Balita! Todong lakas! Mula sa DWIZ News Center Manila. Narito ang mga maghahatid na mga balitang todo lakas. Balita. Todo lakas. Ay, magandang umaga Pilipinas! Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Lunes, August 29, 2022. Kami po ang inyong magiging tagapagbalita ngayong araw. Magandang umaga, ako po si Haya Ludivico. At syempre, ako naman si Jelly Mendez. Hoy, malamig na panahon, malamig na umaga sa ating mga katodos. Kamusta ang labas partner? Okay naman partner, hindi naman maulan at hindi rin masyadong mainit. At syempre, kamusta ang ating weekend? Ayun, syempre nakapagpahinga tayo partner, ikaw ba? Nakapagpahinga naman. Ah. Siyempre, sa ating mga katodos, mag-ingat ho. Ah. Mag-ingat tayo ang lahat. Ah. Laging magdala ng payong at iba pang parangga sa ulan. Ah. At siyempre, sa tag-init na rin, laging magdala ng tubig. Panatilihing hydrated. Tama ba, partner? Tama yan, partner. At siyempre, narito na ang headline sa Balitang Todong Lakas. Balitang Todong Lakas! Mahigit 5 pisong taas singil sa presyo ng kada litro ng diesel, habang piso at 30 centavos hanggang piso at 60 centavos naman sa kada litro ng gasolina, posibleng ipatupad bukas. Halaga ng pinsalang dulot ng bagyong Florita sa sektor ng agrikultura umakyat na sa halos 1.2 billion pesos. Papatupad ng expanded number coding scheme, suspendido muna ngayong araw. Additional COVID-19 cases sumadsad sa 2,300, hawaan ng COVID-19 sa Pilipinas, unti-unti nang bumabagal ayon sa OCTA. Bilang ng crime incident sa bansa, bumaba sa 8% ayon yan sa Philippine National Police. At babae, patay makaraang tumalon mula sa 19th floor matapos makipag-break ang kanyang kasintahan. Balita sa Ibayong Dagat, bilang ng mga nasawi sa pagbaha sa Pakistan na pumalo na sa 1,033. At balitang sports, Pinoy pole vaulter EJ Obiena pasok sa third place sa 2022 Wanda Diamond League sa Switzerland. Sa showbiz, Maki Matay at Teresa Loizaga, suportado ang family reunion nina Cesar Montano at Sunshine Cruz kasama ang kanilang mga anak. Balita, todo lahat. Muli, magandang umaga sa ating mga katodos. Umpisa na natin na detalye ng mga balita. Siyempre, nangunguna dyan ang lagay ng panahon. Makararanas ng maaliwalas na panahon ang malaking bahagi ng bansa, pero mataas ang tsansa ng isolated rain showers at thunderstorm yan, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist na si Obet Badrina, inaasahan ang maaliwalas na panahon pero posible pa rin ang mga isolated rain showers at thunderstorms sa Visayas. Asahan na magiging mainit pa rin ang ilang lugar sa Visayas, habang generally fair weather condition naman ang mararanasan sa Mindanao, maliban na lang sa thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi. Wala namang nakataas na gale warning ang Pag-asa, kaya malayang makakapalaot ang mga kababayan nating mangingisda, partikular na mga maliliit na sasakyang pangdagat. At agwat naman ang temperatura sa Metro Manila ay maglalaro sa 24 hanggang 33 degrees Celsius, habang sisikat naman ang haring araw mamayang 5:43 ng umaga at lulubog naman ito mamayang 6:10 ng hapon. At abiso naman sa mga motorista, posibleng ipatupad bukas ang limang pisong taas singil sa presyo ng kada litro ng diesel.
Ayon sa ilang kumpanya ng langis, nasa 5 peso and 40 centavos hanggang 5 pesos and 70 centavos ang dagdag singil sa presyo ng kada litro ng diesel, habang maglalaro naman sa 1 peso and 30 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos ang kada litro sa presyo ng gasolina. Sa pahayag ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ang paggalaw sa presyo ng langis ay dulot ng epekto sa pagmahal ng krudo sa world market at patuloy na bakbakan sa bagitan ng Russia at Ukraine. Nabatid na ito na ang ikalawang linggong taas singil sa presyo ng langis ngayong buwan matapos ang sunod-sunod na rollback nito sa bansa. Na balita, umapila ng 2 pisong dagdag pasahe ang Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDJDOP sa gitna ng panibagong oil price hike. Ayon kay Ricardo Boy Arribaño, presidente ng FEDJDOP, masyado nang mabigat para sa mga tsuper ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Posibleng tumaas muli ang presyo ng gasolina bukas ng piso hanggang o piso at 30 sentimo hanggang piso at o 1 peso at 60 centavos hanggang 5 peso o habang 5 peso naman at 40 pesos hanggang sa o 5 pesos at 40 centavos hanggang 5 pesos at 70 centavos sa kada litro yan ng diesel. Pinayuhan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang FEDJDOP na magsumite ng petisyon para sa hirit nilang panibagong dagdag pasahe. Sakaling pagbigyan, magiging 14 pesos ang minimum na pasahe sa jeep mula sa kasalukuyang 11 pesos. Samantala, paiigtingin ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang research and development activities upang matugunan ang pre-existing o dating problema sa produksyon ng asin sa bansa. Para makamit ito, sinabi ng DA na titingnan nila ang posibleng expansion ng production areas ng asin, pagpapabuti ng mga teknolohiya gaya ng evaporation system at ang paggamit ng iba't ibang makinarya upang mapabilis ang paggawa ng nabanggit na produkto. Magbibigay ng technical assistance ang BFAR sa mga gumagawa ng asin. Samantala, makikipag-ugnayan ang nasabing ahensya sa Department of Environment and Natural Resources at Department of Trade and Industries kaugnay sa naturang usapin. Umakit naman sa 1.13 billion pesos ang alaga ng pinsalang dulot ng bagyong Florita sa sektor ng agrikultura. Ayon sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, mahigit 6,600 magsasaka rin ang naapektuhan. Nagmula ang mga ito sa Cordillera Administrative Region, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon at Bicol Region. Nasa 66,633 metric tons ang volume loss at halos 50,000 hektarya ng agricultural land ang apektado. Kabilang sa pinakamatinding pinadapa ang mga maisan o 90.70% ng mga apektadong agricultural products, nakatumbas yan ng 1 billion pesos. Aabot naman sa 11,000 hectares ng palayan ang nasalanta o katumbas yan ng 82.8 million pesos na halaga ng pinsala. Samantala, suspendido ang pagpapatupad ng expanded number coding scheme ngayong araw. Batay sa abiso ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ito ay para bigyang daan ang pagdiriwang ng araw ng mga bayani na isang regular holiday. Ibig sabihin, ang mga sasakyan na nagtatapos ang plaka sa numerong 1 at 2 na sakop ng number coding tuwing Lunes ay maaaring bumiyahe sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Nabatid na nagsisimula ang naturang coding scheme tuwing alas 7 hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi para maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko lalo na tuwing rush hour.
Nanindigan na si Finance Secretary Benjamin Jokno na pagsasayang lamang ng pondo ng gobyerno ang pamumudmod ng financial assistance o ayuda kaugnay sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Jokno, sapat o dapat na itong itigil lalo't limitado lamang ang fiscal space sa bansa. Ipinunto ng kalihim na fully recovered ang Pilipinas sa epekto ng pandemya kaya't hindi na kailangang mamahagi ng karagdagang ayuda sa mga mahirap na pamilya. Ang dapat anyang ipagpatuloy ay ang distribusyon ng iba pang financial assistance gaya yan ng social protection programs para yan sa mga senior citizens. At sa katunayan, aminado si Jokno na pinag-iisipan na ng gobyerno na limitahan na lang ang bilang ng mga benepisyaryo ng ayuda sa mga mayroong national ID bilang insentibo para sa mga kumukuha nito. Kumpiyansa naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na naging maayos ang pamamahagi nila ng educational assistance para sa mga estudyante dahil na rin sa tulong ng Department of the Interior and Local Government o DILG at mga local government units o LGUs. Pinasalamatan ni DSWD Secretary Erwin Tulpo, si DILG Secretary Benhur Abalos, mga otoridad, mga mayor at governor, maging ang mga nagtiyagang pumila at nagbaon ng mahabang pasensya para sa nasabing programa. Ayon kay Tulfo, nasa 66,000 beneficiary students ang natulungan ng ahensya nito lamang Sabado na umabot sa halagang 168 million pesos. Aminado si Secretary Tulfo na mayroon pang kaunting problema na dapat ayusin sa kanilang ahensya, kabilang na dito ang pagdaragdag ng payout sites at kung papaano ma-accommodate ang mga walang cellphone o access sa internet. Nilinaw pa ni Tulfo na may mga lugar na mahina ang internet habang ang iba ay walang load pang register kaya dapat nila itong pagplanuhang mabuti upang maiwasan ang muling pagdagsa ng mga tao sa labas ng kanilang tanggapan. Sa oras na alas 4:18, magbabalik po ang himpilang Mitodong Lakas, ang DWIZ. Balita, Lakas! Sa alas 4:19, nagbabalik po ang himpilang Mitodong Lakas, ang DWIZ. At kami pa rin po ang inyong tagapagbalita ngayong araw. Ako po si Haya Ludivico. At ako naman si Jelly Mendez. Balita, Tong Lakas! Sa iba pa natin mga balita, eto COVID-19 update tayo sa ikatlong sunod na araw. Muling nakapagtala ng below 3,000 COVID-19 cases sa bansa. Batay sa datos ng Department of Health o DOH, umabot sa 2,318 ang mga bagong kaso ng COVID-19 kahapon. Kabilang dito ang 54 new deaths, kaya't sumampa na sa 61,667 ang death toll. Dahil dito, bumaba pa sa 28,525 ang active cases habang sumampa naman sa 3,874,641 ang total cases. Umakit na rin sa 3,784,449 ang bilang ng mga nakarecover sa bansa. Samantala, pinakamarami pa rin o 782 sa mga bagong infections ay mula sa Metro Manila. Samantala, bumaba sa halos 3,000 ang average daily cases ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa Opta Research, nasa 2,959 ang average new daily cases ang naitala sa nakalipas na 7 araw na 15% na mas mababa kumpara sa 3,487 na kaso noong nakaraang linggo. Tinukoy din ng grupo na mababa ang average daily attack rate ng bansa na nasa 2.69 sa kada 100,000 population. Sumadsad naman ang reproduction number o bilang ng mga nahawaan ng isang kaso ng COVID-19 sa 0.91 noong August 24 mula sa 0.96 noong August 17. Ang reproduction number na mas mababa sa isa ay indikasyon na bumababa na ang impeksyon ng naturang virus. Posibleng bumaba sa 600
ang maitatalang arawang kaso ng COVID-19 sa bansa sa pagtatapos yan ng buwan ng Setyembre, ayon yan sa Okta Research Group. Taliwas ito sa sinabi ng Department of Health o DOH na papalo sa 10,000 ang arawang kaso sa Pilipinas mula Setyembre hanggang Oktubre. Ayon kay Okta Research Fellow Professor Dr. Guido David, lalo pang bumaba ang reproduction number sa Metro Manila noong August 23 na nasa 0.99 mula sa 1.2 noong August 16. Bumaba rin sa 35% ang healthcare utilization at 27% naman sa ICU occupancy mula sa 37% at 31% noong August 20. Samantala, inihayag ng Okta Research Team na unti-unti nang bumabagal ang hawahan ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon kay Okta Research Fellow Professor Dr. Guido David, patuloy na bumababa ang reproduction number ng COVID-19 o ang bilang ng mga taong nahahawaan sa bansa ngayong buwan. Sinabi ni David na bumaba din ang bilang ng mga bagong COVID-19 cases na mas mababa umano sa 3,000 kada araw. Dagdag pa ni David, ikinukonsiderang nasa low-risk classification ang bansa dahil sa mababang bilang ng average daily attack rate o ADAR na kasalukuyang nasa 2.69 sa kada 100,000 populasyon. Samantala, bumaba rin ng 14.3% mula sa dating 16.2% ang positivity rate sa bansa. Naniniwala si David na kung mananatila ang kasaylukuyang trend, asahan ang makapagtatala na lamang ng less than 1,000 COVID-19 cases kada araw sa bansa, pagsapit ng kalagitnaan ng Setyembre at 500 na kaso naman sa katapusan ng nasabing buwan. Nakauwi na sa bansa ang halos 350 distressed overseas Filipino workers o OFWs mula sa Saudi Arabia. Ayon kay Department of Migrant Workers o DMW Secretary Susan Ople, dumating ang mga nasabing OFW noong Sabado ng gabi, Agosto 20, sa pamamagitan niya ng repatriation flight na inorganisa ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Kabilang sa mga na-repatriate, ang 4 na may medical condition at 5 na may mental illness, kung saan agad din silang nabigyan ng medical assistance ng mga nabanggit na ahensya. Samantala, sinabi ni Ople na isinasailalim sa COVID-19 testing at quarantine sa isang hotel sa Quezon City ang mga naturang individual. Iba pang mga balita, tiniyak ng Social Security System o SSS sa publiko na hindi naapektuhan ang lahat ng mga record o datos ng mga miyembro nito sa naganap na sunog sa kanilang opisina sa Quezon City kahapon. Ayon sa SSS, hindi rin maaantala ang paghahatid nila ng serbisyo sa lahat ng sangay, gayon din sa kanilang online o website na my.sss, SSS Mobile App at Usap Tayo Portals. Nabatid na sumiklab ang apoy sa UPS room ng naturang gusali alauna 43 ng madaling araw kahapon at naapula alas 5:11 ng umaga. Wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa nangyaring sunog, kung saan umabot sa 700,000 piso ang halaga ng pinsala. Sa oras na alas 4:25, tanggap tayo ng balita mula sa ating IZ Patrol Reporters. DWIZ Patrol Report. 2.5 o 2.5 billion pesos ilalaan para sa pag-upgrade ng tatlong paliparan sa bansa. Ang detaling ihahatid ni Patrol 11 na Tina Nulasco. Maglalaan ng 2.5 billion pesos ang Department of Transportation para sa pag-upgrade ng tatlong paliparan sa bansa, ayon kay House Appropriations Committee Vice Chairman at Makati City Representative Luis Campos Jr. Ito'y upang makapag-accommodate paanya ng mas maraming flights at pasahero ang mga airport, kabilang na rito ang Tacloban City Airport na kilala rin sa tawag na Daniel Romualdez Airport, kung saan sa ilalim ng panukalang budget para sa DOT
MTR sa taong 2023, 1.42 billion pesos mula sa 2.5 billion pesos na pondo para sa Aviation Infrastructure Program ang ilalaan para sa nasabing paliparan. Habang ang Antique Airport naman na kilala rin sa tawag na Evelio Javier Airport ay paglalaanan ng 500 million pesos at 445 million pesos naman sa Lawag International Airport. Bukod pa rito, paglalaanan din ng 80 million pesos ang Bukidnon Airport at 43 million pesos ang ilalaan para sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon sa kongresista, gagastusin ang pondo sa pagtatayo, pag-aayos, pagpapabuti ng mga runway, taxiway at apron, mga gusali ng air traffic control, pati na rin ng mga terminal ng pasahero at kargamento. Gayon din ang mga aircraft refueling facilities, fire and rescue stations, powerhouses, water and sewage system, at bakod. Ito si Patrol 11, Tino Rolasco nag-uulat para sa Impilang May Todong Lakas, DWIZ. Maraming salamat, Patrol 11, Tina Nolasco. Sa iba pa nating mga balita, bumaba sa 8% ang bilang ng mga insidente ng krimen sa bansa mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Batay sa datos ng Philippine National Police o PNP, mas mababa ito kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, bagaman bumaba ang kabuuang crime incidents at several index crimes sa bansa, ay tumaas naman ang theft incidents sa 8.62% at robbery na 0.49% ngayong 2022. Binigyang diin ni Fajardo na hindi maikakaila ang serye ng insidente ng pagdukot, pagkawala at pagpaslang sa mga biktima, subalit ito anya ay naresolba na ng ahensya. Base sa datos, nakapagtala ang PNP ng 25 insidente ng kidnapping mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon na karamihan ay may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Sa oras na alas 4:28, magbabalik po ang Impilang May Todong Lakas, ang DWIZ. Sa oras na alas 4:35, nagbabalik po ang Impilang May Todong Lakas, ang DWIZ. At kami pa rin po ang inyong tagapagbalita ngayong araw. Ako po si Haya Ludivico. At ako naman si Jelly Mendez. Balita, Todong Lakas! At ang DWIZ 882 at ang buong Aliw Broadcasting Corporation ay bumabati ho ng ika-88 kaarawan in heaven sa ating pinakamamahal na si Ambassador Antonio Cabangon Chua. Martes ho yan, bukas ho ang kaarawan ng aming ng isa pa sa ama ng ating himpilan partner. Ayan, happy birthday in heaven po. Happy birthday in heaven po. At syempre, sa bayan ho tayo napakikinggan sa lahat ng Aliw Broadcasting Corporation, Provincial Radio Station Nationwide, kabilang na dyan ang DWIZ 89.3 FM Dagupan, DWIZ 94.3 FM Palawan, andyan din ang 92.3 Home Radio Legazpi, 95.1 Home Radio Naga, 98.3 Home Radio Gensan, ang 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 89.5 Home Radio Iloilo at syempre ang 98.7 Home Radio Davao. Ayan, at tayo din po ay napapanood via test broadcast sa Digital Free TV Channel IZTV at available rin po kami sa digital TV devices at TV receivers. Iscan lamang po ang inyong digital TV sa digital channel boxes upang mapanood ang IZTV. At huwag niyo pong kalimutang i-subscribe, partner, saan tayo dapat pakinggan ng ating mga viewers. Ayan, bisitahin niyo kami sa aming website at www.dwiz882am.com at sa aming Facebook page at YouTube account na DWIZ882 at DWIZ On Demand. At syempre, batiin na rin natin ang ating mga suki. Mag-present, say present yung partner. Ayan, syempre, partner, batiin ko muna. Belated happy birthday kay Tita Pam ng Cambres. Pabatiyan ni Mark Contalba. Good morning sa'yo. At kay Tita Ems at kay Kuya JC at partner. Ito na, daming nakikinig sa atin sa DWIZ On Demand. Wow! Syempre, number one dyan si Mr. Roland Mamalateo.
at si Roberto Clemente dyan sa Kalumpit, Bulacan. At nagbabalik partner si Rene Cervero. Mm-hmm. Good morning sa'yo. Kay wow. Victor Jr. Lacabe dyan sa Paranaque. Kasama daw si Sir Edgar Paison na nakikinig din sa atin. Si Butch Prowell dyan sa Illinois, USA. Good morning din. Kay Richard Romakin at kay Carling Domingo. Ayan, happy, happy Monday po. Happy Monday and happy listening sa ating Facebook viewers, partner. Nandiyan, ito ang sined ng ating masisipag na social media writer. Andiyan ang ating President and Vice President. Ito na ang ating Miss Annette Allegre D. Ayan, good morning. Sa USA yan. Andiyan din sa Japan, si Miss Andy Andrea Jong. Maraming salamat, Romy Sampuang. Good morning and happy Monday daw. Andiyan din si Mr. Nelson Malinaw. Happy Monday morning, Miss Haya, Miss Jelly. God bless. Sa inyo din ho, ah. At good morning. Have a safe, healthy week ahead, sabi ni Miss Annette Allegri. Maraming salamat po. Ramon Abadillo, happy listening. Kape-kape na. Mr. Mon Samson, kasama dyan ang tropang extra rice. At good morning din kina Michael Angelo Chu at saka kay Angelo Redaha. Ayan. Andyan din ang pa-shoutout ni Tito Roland, si Narcy Camposano ng Canada. Good morning daw. Ay, nag-comment siya. Si Narcy Camposano. Maraming salamat ho sa paikinig at walang sawang pagsuporta sa aming impilan. Andyan din ang ating Coco Martin partner sa Kimchi Land of South Korea. Andyan na walang iba, si Derica Mateo. Ayan. It's Monday again. Happy morning, BTL, Jelly and Haya. Andyan din si Clydel James sa South Korea din to, partner. Norly Santos, magandang umaga. Nakikinig din dyan na si Gary Ramos ng Malabon City. Eto, papa shoutout din, Villagracia ng Antipolo Rizal o Alona Villagracia. Andyan din si Roberto Aguinalde, maupay na aga sa iyo. At syempre, si Zach Ed Spears, andyan din, marahay na aga sa iyo. Ayan, good morning po. At syempre, sa oras alas 4:39, tanggap tayo ng balita mula sa ating Metro Patrol. Metro Patrol Reports! Natin ang sitwasyon dyan sa Navotas na iahatid ni Mama Beth Samsona. Mama Beth, good morning. Good morning, Jerry and Haya. Personal na dumalo sa pagtatapos o graduation rites ng 554 na graduates sa Navotas Polytechnic College sina Mayor John Ray at Congressman Toby Chanko na ginanap sa Kapitbahayan Elementary School. Ayon kay Congressman Toby Chanko, ikinasyon ito at makaraan ang ilang taong online classes. Dahil sa pandemya, naganap ang face-to-face graduation ng mahigit 200 mag-aaral. Dagdag pa ng mambabatas, hindi dito nagtatapos ang yugto ng kanilang buhay, bagkus ay pagyamanin pa ito ng ibang pagsisikap para sa kaunlad ng kinabukasan at isipin ang hirap na pinagdaanan ng lahat. Ito ang niya ay simula ng bagong yugto ng buhay sa edukasyon na nasimulan. Ito nagmamalaki naman din ni Chanko ang maraming Navotas Training Institute para sa dagdag kaalaman ng nais magsimula ng negosyo. Tuloy pa din ang niya ang enrollment sa nagnanais mag-aral sa lungsod sa NPC. Pinasalamatan naman ni Mayor John Ray Chanko ang lahat ng mga mag-aaral, mga magulang at mga guro na nasa likod ng tagumpay ng pagtatapos sa Navotas Polytechnic College ngayong taong 2022. Pinayuhan din ng alkalde ang mga nagsipagtapos na sikapin na gamitin ang pag-aaral upang yumabong ang buhay at hindi basayang inabot na hirap at pagsisikap ng mga magulang, mga guro at ng lungsod sa kanilang pagtatapos. Patuloyan niyang magbibigay ng libre at dekalidad na edukasyon ang lokal na pamahalaan upang mas tumaas pa ang antas ng pag-aaral sa lungsod, kabilang na ang pagtaas ng kalusugan at kabuhayan sa kanilang nasasakupan sa lungsod ng Navotas. Metro Patrol Beth Samson, nag-uulat pa sa himpilang na ito ng lakas, DWIZ. Palita, tolong lakas! Maraming salamat, Metro Patrol Mama Beth Samson mula dyan sa Navotas. Samantala, dakuhan na natin ang mga ulat sa lalawigan. Ronda, Probinsya! Unahin na natin ang report ni Melvin Machado mula dyan sa Bicol. Melvin, magandang umaga! Magandang umaga. Patuloy pang ginagamot ngayon sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktimang si Nanay Elizabeth Francisco, 67 years old, residente ng Zone 3, Barangay Concepcion Pequeña sa naturang lungsod matapos saksakin ang kanyang sariling anak na kinilalang si Hihino Francisco,
38 taong gulang binata at residente na naturang barangay. Ayon sa ulat ng Naga City Police Office Station Number 2, umuwi sa kanilang bahay nitong umaga ang suspect at kinumpronta ang kanyang nanay. Dito na naganap ang pananaksak ng suspect sa biktima na nagtamo ng iba't ibang sugat sa katawan. Dati na umanong may problema sa pamilya ang biktima at ang suspect. Matapos ito ay agad itong tumakas. Nanawagan na ang kanyang pamilya sa mga nakakita na ipalam sa kanilang kinaroonan ng suspect na pinaghahanap pa hanggang ngayon ng pulisya. Ayon kay Police Senior Master Sergeant Tommy Bonggon, tagapagsalita ng Naga City Police Office, kasong frustrated parasite ang kasong isasampa sa suspect. Mula sa Naga City, sa Bicolandia, Melvin Machado, nag-uulat sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. Maraming salamat, Kuyang Melvin Machado, dyan sa Bicolandia. At syempre, sa oras na alas 4:43, alamin naman natin ang sitwasyon dyan sa Ilocos Sur. Okay, mamaya babalikan natin at tabayanan natin ang report ni Kuyang Roddy Isona dyan sa Ilocos Sur. At syempre, eto, pinag-utos ng Philippine National Police o PNP sa Highway Patrol Group na palakasin pa ang mga operasyon laban sa mga sasakyan na ilegal o galing sa Nakaw. Ayon kay PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr., ito ay bilang bahagi ng anti-criminality campaign at traffic violations sa gitna yan ng mga naitatalang puting van na umano'y ginagamit para sa pandurukot ng mga tao. Uy, uso ngayon to, partner, no? Kaya yung mga ano, ang dami nang nagkakaroon na ng trauma ang mga kabataan. Kaya dapat, partner, maging alerto. Mm-hmm, maging alerto ata. Kung maaari, kung wala naman na lakad ang mga kabataan natin na mahilig magsilabas, wag na ho tayong lalabas, makinig na lang ho tayo at wag na magtigas ang ulo. No? Mat, kung wala namang klase, no, partner? Oo, para din sa kaligtasan natin yan eh. Kasi yan ang nangungunang... ano ngayon, kaso ngayon sa bansa, ang pagdurukot, ano, partner, na hindi na bumabalik. Minsan, natatagpuan na lang na patay kung saan sa nga lugar. Minsan nga, iba, hindi pa nahahanap hanggang ngayon. Yan, kaya mag-ingat. Pero, dahil dyan, biniverifika pa ng National Capital Region Police Office o NCRPO na hindi totoo at gawa-gawa lamang ng umano'y biktima ang istorya na tinangkasyang dukutin ng mga kalalakihan sa kaya ng puting van sa lungsod ng Caloocan. Kaugnay nito, inatasan ni Azurin ang lahat ng police units sa bansaya na paigtingin ang pagbabantay sa pagkalat ng peking impormasyon. Pinaalalahanan din niya ang publiko na i-follow lamang ang mga legitimate news outlets at pages ng mga ahensya ng gobyerno para sa impormasyon. Samantala, sa oras na 4:45 ng umaga, labas muli tayo ng himpilan. Ronda, probinsya. Tanggap tayo ng ulat mula dyan sa Bataan, mula kay June Bringula. June, good morning. Magandang morning sa buwan ng July next year o sa July 2023, sisimula na ang mismo construction ng Bataan-Cavite Interlake Bridge. Kinumpirma ito mismo nitong si Bataan Governor Jovet Garcia sa kanyang pagsasalita sa pagbisita ng mga grupo ng mga taga-Gensan para sa pagdaragda sa isang memorandum of agreement na may kinalaman sa kanilang sisterhood ng naturang lugar. Ayon dito kay Governor Jovet Garcia, kinumpirma niya mismo na sa July next year na ay sisimula ang mismong construction ng naturang magharmong proyekto. Inaasahan po natin ang malaking proyekto na sana masimulan sa susunod na taon. At base po sa latest update ng DPWH at mga ating po mga consultant, by July 2023, yung 32-kilometer Bataan Cavite Interlink Bridge ay masisimula na. At ito po ay matatapos sa loob ng 5 taon. So by 2028, Bataan will be the center of regions 3, 4A in the National Capital Region. Kaya ito pong ating sister city agreement. Sa mantala, pinamunuan naman ito si Mayor Lorely Jeronimo Pacquiao ang delegasyon ng General Santos City at ang paglanda sa sister agreement ng Gensan at ang pamalalaligan ng Bataan. Bingo na ba sa implementasyon ng BWIC?
Ay, maraming salamat Kuyang June Bringula dyan sa lalawigan ng Bataan na laging inaabangan niya ni Miss Andy, ni Tito Roland, si Miss Tizen Biruman. Good morning sa iyo dyan sa Orani Bataan na lagi nakikinig yan hanggang alas 12 ng madaling araw. Partner, di yun daw siya nakakatulog hanggat hindi niya natatapos ang programa ng DWIZ. At syempre, ito, alamin natin ang sitwasyon dyan sa Bulacan na iahatid ni Kuyang Louie Angeles, ang ating Metro Patrol. Metro Patrol reports! Kuyang Louie, magandang umaga! Yes, magandang umaga sa inyong dalawa. Hiniling ni Governor Daniel Fernando ang tulong ng Department of Public Works and Highway, Land Transportation Office at Philippine National Police upang matugunan ang matagal nang problema ng overloading ng mga trucks na sumisira sa mga kalsada at mga pangunahing lansangan sa buong lalawigan. Ang naturang kahilingan na gobernador ay nangyari makaraan itong maglabas ng Executive Order No. 21 na nagmamandato ng pansamantalang pagsuspinde ng lahat ng permit ng pagmimina sa quarrying at desilting at iba pang uri ng minerals extract na operation sa Bulacan. Ginanap ang talakayan nitong nakaraang August 24 kasama ang mining stockholder, iba pang mga apektadong sektor o pangunguna na sa pangunguna ng Bulacan Environment and Natural Resources o BENRO sa red dito sa ginanap sa isang lugar sa Balagtas at piniliwanag ni Fernando na ibinabana niya ang executive order upang bunga ng pagpatuloy na pagsira ng mga kalsada dulot ng overloading ng mga sasakyang nagpang-transportasyon, maging ang mga sakayman nito ay land minerals o iba pang mga kalakal. Dumalo rin sa nasabing talakayan ang ilang kinatawan mula sa kinaukulang ahensya at iba pang pagpaplano, mahigit ang pagpapatupad at pagsuporta sa executive order kasama ang Bulacan Provincial Police Office sa pangunguna ni Colonel Gabradilla, Department of Public Works and Highway, D.E. Henry Alcantara at iba pang mga kinatawan ng ahensya ng pamahalaan. Nasisira ang kalsada natin, ang mga bridges at iba pang mga uri ng mga lansangan upang dahil nga dito sa walang patuloy na habas ng pagbibiyahe na mabibigat ng mga trucks na talagang kahit anong tibay ang gawin ng DPWH sa mga lansangan, ito ay talagang sisirain lalo na kung mabibigat talaga ang mga trucks na ito. Yan ang update mula sa Bulacan. Ito si Metro Patrol Luelo Sugulat sa Impilang Metodong Lakas, DWIZ. Balita, balita. Maraming salamat Metro Patrol Louie Angeles. Samantala sa iba pa nating mga balita, dead on the spot ang isang babae makaraang tumalon mula sa 19 na palapag ng condominium tower sa Santa Mesa, Maynila. Kinilala ang biktima na si Lynn, 34 anyos, na nagtamo ng matinding pinsala sa ulo at katawan. Ayon sa mga otoridad, nakararanas ng emotional distress o labis na kalungkutan ng biktima dulot ng breakup o pakikipaghiwalay ng kanyang kasintahan kamakailan. Sa pahayag ni Roland Legaspi, security guard ng nabanggit na kondo, nagpapatrolya siya sa parking lot nang makarinig ng malakas na kalabog dahilan para agad niya itong puntahan. Dito na niya nakita ang bangkay ng biktima, kaya't agad niya itong inireport sa kanyang superior na si Ayid sa Hibul na siya namang tumawag sa Police Station 8. Nabanggit na nagpahayag paumano ang biktima ng kagustuhan na magpakamatay dahil sa problema sa kanyang love life. Sa ngayon dinala na sa Cruz Funeral ang bangkay ng biktima para sa otopsiya at kaukulang safekeeping. Eto na naman tayo, Daniel! Sabi ko na eh, kapag kasi ano, di ba, huwag nyo nang guguluhin ang kaisipan ng mga kababaihan. Di ba, partner? Kasi nangugulo lang kayo sa amin eh. Pupuntahan nyo kami, liligawan nyo kami, tapos bandang huli, iiwan nyo din kami. Ayan, kung wala kayong balak pakasalan, huwag nyo nalaligawan. Oo, huwag na kayong ano, mapakaano nyo kamandag. At syempre, di ba,
kailangan talaga kasi baka kulang din sila sa komunikasyon. Ayun, partner. Kaya mahalaga talaga yung komunikasyon. Mahalaga talaga ang komunikasyon. Sa kasi, relasyon. Oo, oh, syempre, partner, yan ang ano eh. Ang pundasyon nga, Daniel. Ang pakakulit mo naman, Daniel eh. Pundasyon kasi yan sa mahabang relasyon. At syempre, kung kailangan nyo ng mga payo, magtanong kayo kay Dear Ate Juday. Mm-hmm. At syempre, magtanong din tayo kay Haya. Ano ba dapat gawin, Haya, kapag ganyang problema? Ay, naku, partner, kasi hindi kami nagkakaproblema ng jowa ko. Eh, charot. Kasi healthy relationship yun. Ganun ba yun? Kasi syempre, kailangan yung mga ganyang problema, partner, hindi dapat pinalalalayan. Tama, partner. Oo, napag-uusapan yan, napagdadaan sa, naidadaan yan sa usapan. At hindi kasi dapat kayo parehong galit. Parang, kailangan, kapag galit yung isa, huwag yun ang sabayan. Tama yan, partner. Ako kasi pag galit ako, partner, kailangan bigyan mo ko ng 5 minuto. After na 5 minuto, ratatatat, ganyan. Yan. Pagtapos yan. Tapos na. Diba? O, diba, pwede mo na ako kausapin. Ganun lang yun, diba? Huwag mo nang sasabayan kasi baka lumala pa lang. Tama yan, partner. At syempre, ito nga, umaasa pa rin ang Philippine National Police na buhay pa ang 34 na sabungerong nawawala simula pa noong Enero. Ito'y kahit wala pang natatanggap na anumang proof of life ang mga nawawalang sabungero. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, mayroon na silang mga impormasyon na mga posibleng pinuntahan o pinagdalhan na mga naturang sabungero pero kailangan pa nila itong verifikahin. Ipagpapatuloy niya nila ang investigasyon hanggang makita ang mga nawawala. Una nang ibinunyag ng PNP Criminal Investigation and Detection Group na may tumawag sa mga pamilya ng 34 na nawawalang sabungero at inalok ng mga tig-isang milyong piso. Sa kondisyon nito na hindi na itutuloy ang paghahanap sa kanilang mga nawawalang kaanak. Napakasad naman yun, partner, dahil ang daming umaasa na mahanap pa ang kanilang nawawalang pamilya. At ito pa, partner, itinanggi naman ni Police Regional Office Director Brigadier General Cesar Pasiwen ang maulat na may mga hindi kilalang lalaki na lula ng puting van ang nagtatangkang mandukot ng mga bata. Ayon kay Pasiwen, inabisuhan na niya na ng pulisya ang publiko na maging alerto at mapagmatsyag sa tunay na sitwasyon upang mabati nila kung ano ang totoong impormasyon sa fake news. Pinaalalahanan din ng pulisya ang sinumang magpapakalat ng mga unverified report lalo sa social media na may kaakibat itong consequence. Hinihimok naman ni Pasiwen ang publiko na isumbong sa pinakamalapit na police station o sa pamamagitan ng official social media account ng PNP kung may naberipikang mga impormasyon ng kidnapping at iba pang krimen. Balita, tarong lahat. Balita sa ibang bansa. At eto nga, nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa naganap na pagbaha sa Pakistan. Ayon sa National Disaster Management ng Pakistan, pumalo na sa 1,033 ang bilang ng mga nasawi. Bunsod niya na walang tigil na pag-ulan sa nabanggit na bansa. At nabatid na patuloy na nakakaranas ng extreme weather events, kabilang na ang heat waves, forest fires, flash flood, multiple glacial lake outburst, flood events, at monster monsoon of the day. Na nagresulta yan ng kaguluhan sa kanilang bansa. Sa sports! Alamin na natin ang detalye na sports news mula kay Allen Ibanez. Sa third place sa 2022 Wanda Diamond League Athletics sa Switzerland, si Pinoy pole vaulter EJ Obiena. Nakuha ni Obiena ang bronze medal matapos maabot ng 5.80 meters sa nasabing kompetisyon. Samantala, nang una naman sa torneo si Mondo Duplantis ng Sweden na nakalagpas sa 6.10 meters sa meeting record. Habang pumalaw naman si United States Chris Nielsen na may kaparehong 5.8 meters kay Obiena. Para sa sports news, ako po si Alin Ibanez. Sa entertainment, a trending news. Alamin naman na ihatid ni Joanna Luna. Joanna. Pahayag ng suporta ang businessman na si Maki Matay at actress na si Teresa Loizaga sa family reunion ni Cesar Montano at Sunshine Cruz kasama ang kanilang mga anak.
Ang naganap na reunion ay sa gitna ng 18th birthday ng kanilang anak na si Sam Cruz, kung saan imbitado din ang isa pang anak ni Cesar kay Teresa na si Diego Loizaga. Sa comment ni Teresa sa IG post ni Sunshine, masaya niyang sinabi na walang salitang nakapagpapaliwanag at walang imposible sa biyayang ibinigay ng Panginoon para kay Sam. Sa naging post naman ni Maki na bagong karelasyon ngayon ni Sunshine, sinabi nito na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan at ipinaplano ng Panginoon. Samantala, sa naging payag ni Sam, masaya siya sa naging daan ang kanyang birthday para muling magkita ang kanyang mga magulang matapos ng matagal na panahon, kung saan unti-unti nang naaayos ang relasyon nilang magkakapatid sa kanilang ama na si Cesar. Para sa Balitang Showbiz, ako po si Joanna Luna. Ay, maraming salamat, Joanna Luna. Ay, tama naman yan, partner, di ba? Tama, partner. Kailangan ng family nila, no? Kailangan talaga para sa mga anak yan eh, na magiging okay ang pamilya. Lalo na sa mga ano, mga nag-iisang ano, ang nagtataguyod sa kanilang pamilya. Tama, partner. At tama naman, di ba, Mami Virgie? Andyan din si Simeon Nolasco ng Cavite. Maraming salamat sa mga nakikinig sa atin na Miss Tijen Biromaya. Naingat ka palagi. At nakikinig din, partner, si Philip Doliete at si Roberto Briones at si Meliton Tizon dyan sa Cavite din. Ayan, good morning po sa ating lahat. Nakikinig din si Boss Jeff Jefferson Manalo at si Tita Edna Junio ng Marikina, ang aking mama, Mama Lenny, si Papang Rod, si Mama Jeanette, si Tito Roland, at syempre si Tito Marciano na nagatid sa akin kahapon. Maraming salamat. At syempre, pinasasalamatan din po namin ang lahat ng bumubuo sa aming stasyon sa pangunahuyan ng ama ng aming impilan na si Boss Edgard A. Cabangon. At sa aming tech on duty na si Engineer Daniel Tenco, Engineer Renner Contihino, Engineer Jeric Barreto, Engineer Fred Balamala, at Engineer June Aguba. Sa ating news writers, nandiyan si Drew Nasino, Hannah Oledan, at si Angelica Doctolero. At sa ating social media team, nandiyan si Joanna Luna at Allen Ibanez. At syempre, hindi pa huli ang ating communication assistant na si Ate Yasmina Pantalyon. At sumayin niyo pa mas todong lakas na pagbabalita na inyong napakinggan sa buong bansa at sa buong mundo. Ako po si Haya Ludivico. At ako naman si Jelly Mendez. Samahan niyo po kami ulit bukas sa Balitang Sigurado. Tapat na serbisyo. Sa komentaryo numero 1 at abangan ang susunod na programa na Ratsyada sa Umaga, kasama dyan si Kuyang Drew Nasino. Magandang umaga at maraming salamat. Balita, balita, torong lakas.